Sanga na pa amo na kami nga haanak gabi teron ka kabsat. Adobo tayo man ti pariya kakabsat. At mamis ko si dati adobo nga pariyan. Dahil ti pariya, nabayag ko nga ginatang dahito yun. Taklang lupon. Mabalin pa imat. Dawa domingon sa dyan nagtelefon. Iso nga, sayang. Kaya lutun dahil ti kabsat yun ata. Sukay nga nga imas adobo nga pariya kakabsat. Sa ikan ti sili. Kaya paturayin tayo nga umas-asok. Banglaw. Para sa mga bitter nga padak. Yung hanak na bitter yung kakabsat. Sweet na kun kakabsat ko. Kakabsat ko nga hampay na ka-move on nga bitter dita. Umay kayo. Pakanin kayo ti pariya nga adobo. Imas da ito. Yung kunayin siya. Sili. Awanti lang. Paagagawin ka na ibus. O, di adobon. Kasi panatan. Toyo sa kasukanan. Mayaw mo umon. Sibang lunan. Ay, katmangan tayo manin. Ang kakabsat ko. Alam, may kayong kabsat tamangan tayon. Tsaka adobo nga pariya. Namimas pa ato nga adobo nga karni. Mas healthy pa. Sanga na pa amo na kami nga haanak gabi teron ka kabsat. Di mas? Di mas ang kabsat. Nya, tusita kayo lang ti adobo nga pariya kakabsat. Di mas? Siyempre, para kadagay hanga aksisidatin natin, yung rich kid. Wow! Ay, dilawon na dahil yung sidatin. Ito ay pa mong dilawon mo. Isutin na, imas. Nga kayo. Bang kayo. Bitter dita. Nga buffers ko. Gado kayo siya kayo. Ag multiply dagita account nyo. Kumbaga agit itlog. Pero ang pakialam ko, uray pa yung 1 million kayo. Aguma kayo Dumas na nga. Adobo nga pariya. Lima. Nalaganda sili na. Ngayon.